Guys, kanyo. Nagrigat aling obra mga kapuge. What? Diba? Nalapasan. Oh my God! Wow! Hello mga kapuge kagandayan. Kaya may nag-apot at takot pa. ILOKANO challenge mga kapuge. Ayan. Healing power. Ayan. Mo'y darami nagkakapsat kat ko ato yung nagrigat kakapsat. Manmano ti makakaya. Nagwashing ti motor kakapsat. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! So mga kakapsat kat ko naganan. Buya andak nga ko nga agwashing ti motor. Naganatan patigo sa man di motor ko tanabayagan nga madagdigdigosan ka naganduda na baw. Okay, kakapsat ni taon. Manji motor tayo na kakapsat aja. Hindi man. Babakit ni kakapsat ito yung kagwashing. Tanyo dyan rambutan mi ni kakapsat ni nagabit po. Alright. Babala kakapsat. Alright dak. Ya. Dan yung gawin nuti motor ko kapsat kat ni. Nakadungdung ritag. Wow naman! Wow! Wow! Ni. Susui pa yan. Wait lang guys, panagalat ko iti pag washing tayo nga dalong mayan. Ito yung kakapsat. Nag-washing tayo. Pero kita yung kakapsat nag-washing. Doon yung nalabuta ba? Haliti pinakarigat nga ako mga kapuge. Natrabaho. Paano masabi? Lang guys, sibuk-sibukan nyo lang siya. Okay. Susek. Yan. Kevin guys, dito yung probinsya may medyo tayo kami ti highway. Kailangan tita motor na parpartang naman. Ang biyahe-biyahe. Muyo guys namin anok na disgrasya ating ang motorin guys naman pa. Gas lang. Simpot ka na ating ang motor.
ang aking Buddy MiO, Tagalog ang muntahin. Wate guys, ati tikat wakti manong nga tawulawin. Ako nato yun. Bitaw nga tawon guys. Oh my God! Wow! Alright. Guys, tanyo. Nagringat aling obra mga kapuge. Di ba? Nalbasan. Muy kakabsat. Kailangan ti kasti ata ti Uy, kalkalpas ko lang naganan. Tayo gamin ti highway dito yan may kakabsat. So kailangan may kasti ng ito. Mga may 1 kilometer ako pag na umadya pakawan na pa ako. Washing nga kati kapsat ano ka nung dati mailugan ko nga chicks ko mati nga ko ba Teksat daw kapsat. Sawan tayo na kapsat. Nating ang pusa. Wow naman! Wow! Wow!
Guys, kita nyo tirambutan guys. Ganyan guys. Oh my God! Wow! Puro sa man. Nay nakirsa. Ayan. Gabatin na eh. Di pinangnangan ngay ka, nabsuga ka. Wow naman! Wow! Wow!